Bahas bukid. Kisah na ba? Puti man kayo? Si Maricel man na? Uy, akatong naklasmit ako sa una. Paano niya? Naulit niya siya gikan sa Manila di ay. May lang, uwan na siya nalimot ako. Ayaw, di ma. Mauwag sa tani. Aduh, ulo ko di. Hi, Maricel. Sino ka? Nakalimutan mo ko. Si Tinoy. Ah, Pinoy, ikaw Oh, yung pala classmate yan. mo. Oo, oo, naalala ko na. Oh. Ha? Pwede, Upo ka dito, dali. upo ko dyan. Oh, dito, dito, dito. Ganda mo na ngayon, ha? Ganda mo. May asawa ka na? Wala na, walay na kami. Bakit? Naghiwalay ka ng asawa niyo? Oo. Ako rin, wala akong asawa. Wala akong asawa. Sayang naman ganda mo. Hiwalayan ka ng asawa mo. Sayang. Puro kunwari ka pa. Gusto mo lang hingi yung Facebook account ko. Tapos mag-chat ka. Pagkatapos mo mag-chat, sabihin mo mag-video call na lang tayo. Pagkatapos mag-video call, pagpupuyat sa walang kwenta, gijuwain mo ako. Pagkatapos mo kong juwain, makikipag-date ka, sabi mo punta tayo dun. Pagkatapos natin pumunta dun kung saan-saan, hindi ganon. Pagkatapos ng ganon, Anong ganun? iiwan mo ako. Anong iwan? Alam ko na mga gawain yung mga lalaki. Hindi mga apo. Nagligaw sa'yo. Juwain na. Oh, nainabayahan na pata. Kagistorya. Ayaw, di ma. Ang sa orig. Lamor buhata. Uli lang ko uli. Siya. Takot mo huna. Di juga na ako. Di juga na ako. Hindi! Ayaw, di ma. No, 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 no.